Wow. Ayan. So, nakikita niyo naman, guys. Para din siyang binig. Tingnan niyo yung likod niya. Ito na, guys. The moment of truth. Sarap. Pwedeng-pwede sa kawali, guys. Ayos. Astig. Approve. Pero don't worry, guys. Sa mga nakabasa na ng post ko at nakita ng post ko sa Instagram, yung ating grand prize ay dalawang 45 liters na oven. Yun, malaki-laki na siya, guys. What's up, guys? Ito na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre. And welcome to my channel. Today, we will be making cookies in 2 ways. Dalawa sabi. Ayan, dalawa. Ito na nga, guys. Simulan na natin at baka simulan pa ng iba. Oops! Bago ang lahat, thank you very much kay Bake Studio for giving me this baking ingredients. Hulaan nyo, guys, kung anong gagawin natin sa mga to. Galing nyo dyan. Siyempre, cookies. Kaya naman, sa mga mahilig mag-bake dyan at sa mga may pastry business, lalo na sa mga taga Bulacan, visit na kayo sa kanilang store located at MacArthur Highway, Giginto, Bulacan. You can also send them direct message sa kanilang mga FB page and Instagram na ipopost ko dyan sa description box below. Ito na nga, back to you guys. Yan, simulan natin sa butter para better. Charot lang. Pwede kayong gumamit ng unsalted or salted butter. Kapag unsalted butter, mas kontrolado nyo yung amount ng salt na gagamitin nyo. Kaya for me, mas okay pa rin gumamit ng unsalted butter. Ito, tip lang guys, isa sa aking cookie rule. Good quality butter equals yummy cookies. Because butter gives the most flavor to your cookies. Kaya naman guys, kung gusto nyo talagang masarap yung kalabasan ng cookies nyo, wag na wag mong papalitan ng mga other less flavorful fat. Kagaya ng shortening, lard, or margarine. Next naman ay yung sugar. But before that, let me ask you guys, ano ba ang gusto mo sa cookies mo? Yung thin and crisp? Or yung crispy on the outside and chewy and moist on the inside? For me, guys, best cookie for me ay yung medyo malutong sa labas at mamasa-masa at malambot sa loob. Wow. Ganon. White sugar equals thin and crisp. And yung brown sugar naman nagbibigay ng moist and chewy texture sa ating cookies. Kaya naman pag pinaghalo natin yan, 'di ba? Meron siyang good balance ng crisp and chewiness. And hindi lang yun guys, yung brown sugar meron niyang added flavor, yung kanyang molasses, na mas magpapasarap ng ating cookies. So ayan guys, next step is to cream the butter and sugar together. Kaya naman, importante na yung inyong butter ay at room temperature. Kaya before kayo gumawa ng inyong cookie dough, ilabas nyo na sa ref kung nasa ref man yung inyong mga butter 1 hour before. Okay? Next ingredient naman ay ang itlog. Oops! Bago mo haluin ay hihalo mo na rin ang vanilla. Vanilla. Iba pala yun. Ayan, excited na ako guys. Panoorin nyo mabuti dahil kung wala kayong oven, no problem. Kaya nga 2 ways ito. Gagawa tayo ng version na kung saan sa kawali natin siya lulutuin. Later, alligator. Next, in a separate bowl, i-combine naman natin yung mga dry ingredients. Unang-una na dyan ay ang harina. Wala akong masyadong masabi sa harina. Gagamit tayo ng all-purpose flour dahil pang all-purpose naman siya. Ano daw? Hindi tayo gagamit ng cake flour dahil ayaw natin ng cakey na cookies. Cakey ha, cakey. Na dahilan para maging soft yung iyong cookies. Kaya all-purpose flour tayo. Next, ang gagamitin nating leavening agent ay ang baking soda. Bakit baking soda at hindi baking powder? Papaliwanag ko sana guys, kaya lang wala na tayong time. Ito na ang next ingredient, ang cornstarch. Yes po, maglalagay tayo ng cornstarch. Dahil makakatulong ito para ma-hold ng cookies ang kanyang shape, para mas maging soft and tender and melts in your mouth na texture yung ating cookies. Ito na nga, ang isa sa pinaka-importanting sahog talaga ng ating chocolate cookies ay ang chocolate. Kaya nga chocolate eh. Pag walang chocolate yan, hindi na yan chocolate cookies. Pwede kayong gumamit ng chocolate chips or yung mga chocolate bars or yung mga gantong chocolate and then i-chop-chop nyo na lang. Para sa akin, mas okay yung mga chopped chocolate
Kasi magiging iba-iba yung sizes and shape niyan. Magkakaroon din ng mga small bits or yung parang mga mugmog na kapag nahalo sa ating cookie dough ay mas magbibigay ng chocolatey flavor. And favorite kong gumamit ng bittersweet na chocolate. Diba? Hindi lahat ng bitter pangit. Ito na guys, ang last and optional ingredients. Kung gusto niya lang, walang sapilitan, pwede kayong maglagay ng mani. Mani. Happy peanut. Ayan, marami kayong mani na pwedeng pagpilian. May maning malaki, may maning maliit, may maning lapad. Ayan, gaya ng sliced almonds na yan, walnuts. Ayan, pag nahalo-halo mo na yung mga dry ingredients, pues, ano pang hinihintay mo? Ihalo mo na yan sa iyong wet ingredients. So, sa pagmimix, tamang mix lang kapag nakita mo na wala ng puti-puti or ang tawag dyan, nakalimutan no? Yung ating dry ingredients, hindi mo na siya nakikita. Tigilan mo na. Ayan, diba? Ang sarap ng itsura ng cookie dough natin, parang ice cream. Sarap ng kainin. Siyempre, yung laki ng cookies mo, depende sa laki na gusto mo. Ayan, pwede kang mag-roll ng iyong cookie dough na mga 1.5 tablespoon to 2 tablespoon. O kung gusto mo, kasing laki ng kamay mo, pwede din. And syempre, importante na bigyan mo sila ng space na kinakailangan nila sa relationship. Charot lang. Oops guys, maiba ako. Meron tayong another cookie tip. Kung ayaw nyo masyadong manipis, yung flat or thin yung inyong cookies, pwede nyo siyang ilagay sa ref, yung iyong cookie dough. Before baking, pwedeng mga 1 hour bago mo siya i-bake. Or 2 hours, pwedeng overnight, pwede ding ilang linggo, basta tama yung storage mo. Pero syempre, bago mo siya i-bake, kailangan ito-thaw mo rin muna siya. And, nakaka-apekto din sa thinness or thickness ng inyong cookies ang oven temperature. So, kapag mas mainit yung inyong oven, hindi ganang mag-spread yung inyong cookies, kaya minsan, mas nagiging mataba yung kinakalabasan ng inyong cookies. Ako, sa gamit kong oven, hindi ko siya pinaparating sa mga 180 degrees Celsius. Mga 176 degrees Celsius lang. And pagdating naman sa baking time, iba-iba. Depende sa kung gaano kalaki yung cookies mo and depende din sa gamit mong oven. So, yung gamit mong oven, itong Technogas, hindi to convection oven, guys. Mga 18 to 20 minutes. Makikita nyo naman yan kung luto na pagka medyo brown na, medyo natusta na yung ilalim. Huwag nyo hayaan na hanggang sa ibabaw ay talaga matusta lahat. Kung hindi, sunog yan. Ayan. Next naman, sa kawali. Painitin nyo lang rin yung kawali nyo na may cover, na mga hanggang 5 minutes. Pagkatapos itong ating cookie. Flinat ko yung iba, pero yung isa, tinira ko na hindi flat. Mabigat. Tenen! Oh ha, dapat pala hindi na nating flinat kasi nag-flatten talaga siya, guys. Mainit nga. Sabi ko nga, mainit. Ayan. Pwede na to, papalamigin na lang natin. So, ito guys, yung ating baked. Tapos, ito yung no oven. May kumagat na daga, malaking daga. Ayan, so, i-compare na natin yung lasa niya. Oops! Teka lang. Ayan. Ito na guys, the moment of truth. Okay, let's do this. Wow! Kainin na natin. Ang harap. Crunchy siya sa labas, chewy siya sa loob. 'Di ba? Yan yung hinahanap natin at goal natin na texture ng ating cookies. Sarap. Ayan, guys. I wonder how. Ayan, so nakikita niyo naman, guys. Para din siyang binig. Tingnan niyo yung likod niya. 'Di ba? Ito flat na flat. Oh, 'di ba? Para din siyang binig. So pwedeng-pwede mo talaga siyang gamitan ng kawali.
Ayan, so ngayon naman magkakaalaman tayo sa lasa. I wonder how, I wonder why. Ito na guys, the moment of truth. Wow! Ayan guys, tignan nyo naman yan. Wait, dito tayo. Medyo madilim na, gabi na kasi. Nabot na ako ng gabi. Ayan. Wow, diba? So, sa mga nagkikrave ng cookies dyan, pwedeng-pwede kahit walang oven. Ayan. Tinin. So, tikman na natin. Kayo siya. Ang galing niya guys. Iisang cookie dough lang yung ginamit ko. Nakita niyo naman. Pero magkaiba siya ng lasa. Itong binik, hindi siya ganun katamis. Pero itong improvised oven, no oven, mas lumabas yung sweetness niya. Pareho silang masarap guys. Siguro konting-konting difference lang kung talagang pihikan yung panlasa mo, yung taste buds mo, no? Ito, yung baked cookies natin, yung with oven, round yung taste niya. Yung talagang wala kang malalasahan na harina. Though dito naman sa isa, hindi mo din malalasahan yung harina. Pero dito, mas smooth yung taste niya. Yun. Naintindihan niyo ba? Basta mas smooth yung taste niya, mas round yung taste niya. So kung round yung taste nito, ano to? Square? Charot lang. Hindi guys, pareho silang masarap. So thumbs up. Ang dumi ng kamay ko, puro tsokolate. Sarap niya. Tikman mo ma. Sarap. Pwedeng-pwede sa kawali guys. Ayos. Astig. Approve. Pero, announcement lang guys. So, ito sa mga nagkikrave, dahil walang oven, pwedeng-pwede. Pero don't worry guys. Sa mga nakabasa na ng post ko at nakita ng post ko sa Instagram, yung ating grand prize ay dalawang 45 liters na oven. Yun, malaki-laki na siya guys. Tamang-tama pang business. And kung wala pa kayong oven, so, ayun, meron na kayong chance na manalo at magkaroon ng 45 liters na oven. So, ito guys, nakagawa tayo ng mga 38 to 40 pieces kapag ka 1.5 tablespoon yung size na ginamit nyo. So, kapag per piece, pwedeng mga 15 to 20 pesos. And usually, per bundle, mga 10 pieces per packs. Yan, mga 150 to 200 pesos. So, medyo malaki ang kitaan dito guys, lalo na kapag ka mga ganitong holiday season. Kaya naman, mag-start na kayong magbenta nitong cookies na to guys, and siguradong patok to. Subscribe na din kayo guys sa aking second YouTube channel, Jane Agustin-Silvestre's Life Vlog. Siyempre, ang content is all about my life. Siyempre, lang naman buhay ng iba yan, no? Charot lang. Empty house tour update, unboxing and review ng mga PR packages. Kung meron tayong mga pag-giveaways, pa-raffles, and pa-prizes, doon natin i-upload. Kung may mga questions kayo about sa vlogging, ano yung aking mga editor, ayun, kahit ano, anything under the sun. Follow na rin kayo sa aking mga social media accounts, lalong-lalo na sa aking Instagram kung gusto nyo ng advance update sa aking buhay o sa aking mga niluluto. Sa aking Facebook page, meron na po tayong 40,000 followers na kung saan nag-upload din po ako ng mga videos kung mahilig kayong manood sa Facebook. And syempre, meron din po tayong Facebook group, 𝑤𝒂𝒄𝒆𝒃𝒐𝒌, Lutong May Puso, at iba pa. At ito na nga po ang ating sigawan. So, yung ating keyword of the day para sa ating mga isya-shoutout ay helpful. Kaya naman shoutout po kay Momshi Hazel. Shoutout po kay Momshi Michelle from Baguio. Shoutout po kay Sir Jeffrey Bernardo. Yan. I never knew may ganito palang luto sa hotdog. Yes. Shoutout po kay Mrs. Maria Casimiro. Hi Jane, I'm your new subscriber. I found your vlog very helpful lalo na sa mga tulad kong mom na medyo nagbabudget. Shoutout po kay Mrs. Sofia Esperanza. I am a mom. Thank you for your helpful and healthful videos. Shoutout po kay Courtney Rule. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!